Hello guys, magandang umaga sa inyong lahat. Ito si Mike Padawat. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest update ng bagyong si Leon. Ito po ang bagyong international name si Kongray. Na yung araw po ng Huwebes, October 31, 2024. Huling araw ng buwan ng Nobyembre, Halloween night. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion, at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Ngayon, umpisa na natin ang update. Nasaan na yun si Leon? Kasalukuyan ay malapit na po siya mag-landfall dito po sa may southeastern coast ng Taiwan, sa may Taitung City. Malapit po yan sa Taitung City. At posibleng ngayong tanghali o alauna o alas 2 ng hapon ang landfall niya. Naging maaga compared sa forecast na mamayang gabi dahil po ito ay bumilis. At gumagalaw po ito ng 19 to 22 kph. At dito po ay saglit naging isang super typhoon kahapon ng umaga, but sa hapon ay humina siya dahil po nagkaroon po siya ng IWOL replacement cycle. Pakita natin sa inyo mamaya ang close-up view nitong bagyong ito. Samantala, meron ditong isang panibagong LPA na namuo si 90W, medium chance na baka maging bagyo sa loob na 24 oras. But lahat ng computer models ay nagpapahiwatig, ito po ay pupunta dito sa may bahagi dito ng Western Pacific at hindi naman po ito papasok ng Philippine Area of Responsibility base sa current forecast na yon. Pero babantayin pa rin natin yan. So ito yung zoom in satellite loop mula sa tropicaltidbits.com, Himawari 9, at nakita nyo sa nakalipas na 6 na oras yung kanyang outer at inner eye wall ay nagsimula na pong mag-degrade. Ito po ay dahil po sa kanyang pagkaroon ng eyewall replacement cycle, nahihirapan siyang mag-organize ulit ng panibagong eyewall. That's why yung kanyang lakas ay humina na at mukhang pag-landfall po dito sa may southeastern Taiwan, yung hangin niya na dati 220, 230, ay na yun baka 195 na lang o 200 dahil po sa paghina ng kanyang sirkulasyon. At malakas pa rin ito na bagyo. Ang isla po ng Itbayat, meron dyan isang weather station, WMO station, ng likely from Pag-asa. Papakita natin sa inyo ang data. Nagkaroon po siya ng 10-minute sustained winds na 100 kilometros bawat oras. So malakas po yan. At ito po yung radar loop sa nakalipas na 6 na oras simula alas 5 ng umaga kanina. So, nakikita ninyo na dumaan po ito sa may Lanyo Island o Orchid Island, itong eyewall niya. At kasalukuyan, papalapit na po siya sa may Taitung at Guanshan area ng Taiwan. At papasok na po sila sa tinatawag nating eyewall. Ito po yung wind record. Okay? So, itong area po ng Taitung ay nagkakaroon na po ng gustiness na umabot ng 109 kilometro bawat oras. So, malakas po itong bagyong ito. At most likely, may malakas na area po dito sa may area ng kanyang itong eye wall, southern eye wall. Okay, dito malakas ang hangin dyan. Ito pong area ng Itbayat Station. Kita natin dito sa inyo. Wind detail, hourly observation. So, umabot po ng 108 kilometers per hour ang kanyang hangin. Hindi ko lang alam kung 10-minute average ito or gustiness. Walang nakalagay. Most likely, 10-minute average ito. So, pwedeng ang bugso niya ay lampas 100 kilometro bawat oras. So, isa po talagang malakas na bagyo itong si bagyong Leon. Ito yung eyewall replacement cycle mula sa MIMIC product ng CIMSS. At nakita po ninyo, ito yung bagong eyewall sa labas niya. Okay, ito po yung area na yon. At yung lumang eyewall, which is this, ay humihina na yun. Nagkakaroon pa rin siya ng eyewall replacement cycle, but mukhang malapit na po siya sa mountains ng Taiwan. So, baka hindi na siya maka-re-intensify. Kasi usually, pag naka-replace na ng bagong eyewall, posibleng ma-maintain yung kanyang strength o lumakas pa, pag naka-replace na yung bagong eyewall.
Parang change oil yan sa mga auto. Kailangan mag-change oil. Ganun din ang bagyo. Pag mahina na yung eyewall, mag-replace po yan ng panibagong eyewall. So right now, ay still, malakas po siyang bagyo. Category 3, 205 kph. Kanina 215, 205 na lang po. 1 minute average. At sa 10-minute average ng Pag-asa, nasa 185 pa rin, 195. Kaya super typhoon pa rin sa kanila. But sa JTWC, downgraded na po ito. Dito po sa may southern part ng bagyong ito sa may Pilipinas, lalo na po sa may Occidental Mindoro, may mga pabugso-bugsong ulan dahil po sa southwesterly wind flow na na-influence po nitong bagyo. Hindi naman po ito habagat na, okay? More localized southwesterly wind flow na generate nitong bagyong ito. Ang Bicol, may mga maulap na papawirin na may mga padaan-daan pong mga maninipis na showers, mga tinatawag nating drizzles. So, nothing to worry about. Improving weather conditions expected natin in the coming days. Okay, so kita ninyo dito yung kanyang rain bands ay nagsisimula na pong humina dahil po sa papalapit na sa Taiwan at yung oceanic heat content dito ay hindi masyado na mainit. So ito yung tracking natin kagabing 11 PM. So right now ay nandito na po siya. Gamitin natin yung zoom track natin. Nandito na siya sa mga oras na ito. Okay, somewhere there. So, medyo bumilis. Dati, ito yung forecast. So, likely, magiging maaga ang kanyang paglandfall. Okay, so malaki pa rin siyang system. Covered ang buong Taiwan ng gustiness of more than 100 kilometers per hour. At ito yung ating Asian tracks mula sa ating multi-tracks, Typhoon 2000. At nakikita po ninyo na ang kanyang tracking ay dito po sa may mid-southern part ng, south-central part ng Taiwan. So, dito po siya magla-landfall na yung hapon. Then, bukas po ng umaga, alas 8, nasa may Taiwan Strait na po siya, maging isang middle latitude cyclone, ang tinatawag nating extratropical transition. So, hindi na po siya tropical in nature. Magiging part na po siya ng isang frontal system na naka-standby dito sa may South of Korea. Kaya complete recovery po mangyayari sa kanya. Ito po yung multimodal diagnostic comparison. So ito yung kanyang peak na yon. Nandito siya na yon. So magsimula na po yung mag-weekend. Pababa yung kanyang hangin. At yung wind shear kasalukuyan medyo tumataas at bababa ulit. But sa November 1 to 2, definitely, pagdaan ng bagyo sa may taas, ang taas-taas na rin po ang wind shear. Okay, so ito po yung wind shear na yon. Medyo mahina pa, but dito sa may Taiwan Strait ay lumalakas na po yung wind shear factor. At sa ating oceanic heat content o tropical cyclone heat potential, downgraded na po siya sa category 3 from category 4 dahil po medyo lumalamig na po ang heat content dito sa may coastal waters ng southern Taiwan. Okay? At sa ating wind at pressure forecast to look ahead for the next 5 to 10 days. Bukas, Friday, Saturday, wala na po yung bagyong si Leon. Okay naman po ang ating panahon. Easterly trade winds, northeasterly trade winds sa ating panahon. Sa Monday, mukhang yung LPA dito ay ayan po, mukhang magiging isang maliit na bagyo. But ito ay mag-record po dito patungo sa karagatan south of Japan. So, wala naman tayong co-origin system na yan. And sa November 7, 8, 9, may bababa pong bugso ng hanging amihan sa silangan bahagi po ng Luzon. Ang American model, ganun din ang pinapakita. Okay. Ito yung system. Si 90W mukhang magiging maliit na bagyo if magde-develop po siya. So, babantayin natin kung ano magiging situation yan. Then, November 6, 7, may surge ng amihan. Unang surge po ito for this new month of November. And mukhang medyo mahangin, medyo malamig ang ating panahon. But hanggang November 9 lamang po yan. At meron na pong isang system dito sa may east of Guam. Napakalayo po sa ating bansa. So, wala po itong panganib so far sa nakikita natin. At itong forecast na ito, more than 10 days, is highly uncertain. Less than 20% ang probability. Now, sa ulan, itong area po ng Taiwan ay magkakaroon po ng rainfall accumulation, 24-hour rainfall accumulation up to more than 400 millimeters. May mga areas po dito sa may mountains ng Central Taiwan
umabot po ng more than 400 millimeters ang bagsak ng ulan. Okay? At ito po ay unti-unting hina na sa November 1 hanggang November 2. Sa ating bansa, no problem. May mga isolated rain showers lang tayo sa hapon ng gabi. So, good po ang ating weather pagdating po sa ulan. Okay, ito yung Meteorologic sa 24-hour rain. Simula 11 o'clock na yung umaga. 10 o'clock 10 o'clock na yung umaga hanggang 10 o'clock bukas. Ay ganun din po, more than 300 millimeters ang inaasahan pong mga ulan. Kita po ninyo dito. Okay, 300. So, yan po yung ulan dito sa area ng Taiwan. Sa Bicol, ang forecast nasa 200 millimeters lang nung bagyong si Christine. Nag-overshoot ng more than 400 millimeters yung ulan. Sa wave heights, papanganib pa rin po sa East at West Philippine Sea at dito rin po sa Midulong Hilagang Luzon, umabot po ng 5 hanggang 10 metro ang laki ng alon. Papanganib po sa mga lahat ng sasakyan pang dagat at dito rin po sa dito naman po sa may central waters ng ating bansa ay katamtaman po hanggang kalmado ang laki ng alon, mga 0.5 to 1 meter naman po. At sa mga susunod na araw, sa linggo, okay, sa darating pong Biyernes, Sabado at Linggo, mag-improve na po ang alon dito sa ating karagatan. Less than 2 meters. Light to moderate po ang alon at kalmado to light ang alon po dito sa may central portions ng ating karagatan ng Pilipinas. So, suitable for fishing and sea travel na yung darating pong weekend. Hanggang next week, okay naman po ang ating alon. But sa November 6, 7, 8 hanggang 9, mukhang maalon naman po ang East Philippine Sea at West Philippine Sea dahil sa bugso ng hanging amihan. Ito na po mga mga yugto ng hanging amihan na pwede umabot po ng 3 hanggang 4 metro ang laki ng alon. So, November 6 po yan. So, November 6 hanggang November 9 next weekend. Okay? So, bago tayong paalam, itong latest Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA, valid for the next 2 to 3 weeks, na kung saan yung third week ay highly uncertain, hindi sigurado. At kitang-kita po natin dito na sa week 2, valid November 6 hanggang November 12, ay nasa dry phase po tayo ng Madden-Julian Oscillation. So, below average po ang rainfall of more than 65%. Okay? Hindi masyadong grabe ang mga ulan. Mostly tuyo po tayo. Kaya din po sa week 3, valid November 13 hanggang November 19, nasa more than 65% below average pa rin tayo. But again, highly uncertain pa po itong forecast na ito. So, nasa dry phase po tayo ng Madden-Julian Oscillation. May mga formation ng bagyo pero mga maliliit sila but hindi pa natin nakikita na maraming bagyo pag may dry phase. Mostly mga maliliit talaga po yan. At wala naman po ditong pinapakitang formation. But let's hope and pray na pagbalik ng wet phase ng Madden-Julian Oscillation, walang mag-form dahil nakakatakot na naman yan. Ibibigay yan ng risk sa ating kapuluan. So, we'll let you know pagdating na November 20 onwards. So far, dry phase muna tayo at magpahinga at mag-recover sa mga damage na experience natin dito sa Bicol region, lalo sa Naga. Talagang napakahirap po sa groceries, sa mga supplies. Terrible. Okay? At grabe po ang downtown na yun sa Naga. Ang dami pang lilinisin. So, yan po yung situation sa ating lugar. But we will cope up and rise again. Kaya na sinabi natin sa nakalipas na mga ilang araw. Okay, so yan muna po ang ating update na yung Huwebes, October 31, Halloween night. At mukhang long weekend tayo dahil po sa All Saints at All Souls Day. Ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. Maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.